Bakit nga ba hindi tayo nakaka-receive ng OTP code or yung notification code from GCash using our TNT number? So, yun yung pag-uusapan natin, guys. If you are interested, please keep on watching. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Tessa Leonora. And for today's video, pag-uusapan natin yung reason kung bakit nga ba hindi tayo nakaka-receive ng OTP from GCash using our TNT number. And before that, shout out nga pala kay Miss Camille. Thank you so much, siya yung naging reason kung bakit gumawa ako ng part 2 ng GCash registration. Kasi isa siya sa naka-encounter ng ganitong problem, although marami talaga problema sa ganitong klaseng registration or GCash registration gamit ang TNT number. So, meron akong dalawang account, guys, isang Globe at isang Smart Body. So far wala naman ako naging problema sa kanya, kaya I wonder bakit hindi makareceive ang iba ng OTP using TNT. So, bumili ako ng dalawang SIM. Ito. Hindi pa siya na-open, guys. At hindi ko pa rin siya natatry. So, itry natin ngayon actual. Para at least makita ninyo. Hindi. So, magkaiba siya ng number. Yung first 4 digit nila. So, yung isa is 0931 at yung isa is 0963. So, i-check natin. 5G siya. So, let's start. Okay, so ngayon guys, in-insert ko na yung dalawang number, yung dalawang TNT number, yung first is 0963 and 0931. So, ang gagawin natin is i-enter na natin yung number sa GCash app. Ayan, mag-start na tayo, guys. So, i-enter ko na yung isa kong number. Yung isang number ng TNT. So, nandito na tayo sa app ng GCash. So, enter na natin yung number. So, unahin natin itong number na 0931 or 0963 muna. So, ayan. Na-enter ko na yung number natin. So, in-next ko na siya. Ayun. Great. Sabi dito is, we sent a 6-digit authentication code to your number na in-enter ko. Tingnan natin, ha. Dito sa phone ko, i-check ko kung may darating na notification. So, patuloy tayo sa settings. Ayan, diba? Makikita nyo nandito yung 0963. Pero nagsend na ako ng notification. So, wait tayo ng mga 10 minutes siguro or 5 minutes kasi masyadong matagal yung 10 minutes. Kasi dapat kung talaga nakaka-receive itong number na to or pagka-enter mo pa lang ng number, makaka-receive ka agad ng notification. So, parang wala talagang darating. I-resend natin, guys, kung makaka-receive pa. So, ayan. So, i-try natin i-resend yung
resending of authentication code successful. So, na-resend ko na yung code, guys. Same number. I-check na ulit natin yung number dito. 0963-412-3088. Tama naman siya. Tama naman yung in-enter kong number. Pero hanggang ngayon hindi pa ako nakaka-receive. Dalawa na yun. Years later. So, ayun. Wala talaga siya, guys. So, give up na tayo dyan. So, enter natin yung isang number. Yung 0931. (771) 931 771 4605. Yun. So, sinubmit ko na. Check natin kung makaka-receive nga ng notification. At ayun, na-receive ko naman yung notification ng 0931. So, mabilis pa sa, alam mo na, napakabilis na yan dumating. Sabi, ang OTP code is 862090. Ayan, isubmit natin. At ayun na nga, guys. Working siya. Working yung number na 0931 na number. Ayun. So, nakita natin yung differences nung dalawa nang tinaray natin, diba? So, yung isa talaga hindi nakaka-receive ng OTP at yung isa ay nakaka-receive. So, yung nakaka-receive is 0931 and yung isang hindi nakaka-receive is 0963. So, nakita naman natin yung result and actual naman natin ginawa. So, nag-wait tayo ng ilang minuto pero hindi talaga siya dumating. So, pero nung tinaray natin, yung isa, ang bilis-bilis dumating, diba? So, meron talagang SIM na hindi nakaka-receive ng OTP dito sa TNT. So, pero guys, hindi ko sinabing huwag kayong bumili ng TNT number, ha. Baka mamaya hindi na kayo bumili. So, parang itong video to is para maging aware lang kayo, diba? Na kung ang purpose nyo lang naman is gamitin lang yung SIM para sa pag-FB or mag-text, so wala namang problema doon, kahit anong number pwede nyo bilhin. Pero kung ang purpose ninyo is gagawa kayo ng GCash account, so I highly recommend na bumili kayo ng SIM number na 0931 yung first 4 digit niya, para at least hindi naman masayang yung effort nyo, yung pera nyo, at hindi na kayo maghintay ng sobrang tagal. Kahit out of forever kayo maghintay, ay hindi talaga yan darating. So parang yung ex lang ninyo na hindi ka na talaga binalikan. At charot. So, yun lang guys. I hope na nakatulong itong video na ito sa inyo. So, kung nagustuhan nyo, so please give me a thumbs up. And if you are new to my channel, click the subscribe button and also notification bell na rin para ma-notify ka sa susunod kong video. And that's all for today's guys. Thank you so much for watching. Bye-bye.